Nakalayo. Mas kiliging hindi nila. May mga pasali na kami sa buwan. Ano po ito mga Diba? Taga na po yan. Good morning to all of us. You're so thin. Welcome to our press conference. Today we'll be joined by our city mayor and our city health officer, the Honorable Mayor John Bongat, and our city health officer Dr. Vito Borja, to discuss to us the updates on the dengue cases recorded in the city of Naga for the period January to July 2017. So our first resource resource speaker will be Dr. Vito Borja to discuss to us the data gathered by their department on this current state of dengue problem in the city of Naga. Saan po yung press con? Like, ilalik mo sabihin sa PM. The PowerPoint. Si dito po. Good morning po sa Gabus. Sabihin mo. Sabihin mo. Ang latest na po regarding sa kaso ng dengue from January 1, 2017 to July 31, 2017, we have a total of 235 cases compared po sa last year. We have increased by about 158.24% as compared sa last year na kaso. Kang last year po, igwalang kitang mga 91 cases na po last year. And so far po, ang kuha nga hindi ang mamagayin po tama, kitang reported na any mortality. Pero dakol po na i-confine sa mga hospitals. Yan po identified ang Sentinel sites, Madrid City BMC, St. John, and NICC. Diyan kita po nagkuha mga status na kaya kinakaipuhan po na ma-present sa publiko. Most of the cases po na nagkaiwan positive sa dengue, ang ages po 10 to 14, so po ng mga 45 cases. So hindi po, yun na po din si mga aki na nagdidiklom natin, ang pang favorite time na magkagating namok ang Aedes aegypti, yan time po yung between 6 to 8 o'clock, yan nagdidiklom. Yan po sa luwas. And most of the affected cases po, male. Kaya diyan po, piniremind me ang kalalakihan, lalo na po nagpang-init, may nakahuruba. Kung pwede po sa kunya na halang kaong kaso pagbado, pagbanggi po pajama or magamit ng mosquito net o ipa-screen ng harong para makaiwas po sa mga mosquito bites. So
So sa Naga po, out of the 27 barangays, Kararayan po ang pinakahalangkaw, followed by Pequeña, Grande, San Felipe, Pacol, Triangulo, Del Rosario, and Calawag. Ikaw po kitang 34 cases sa Kararayan. So, kukumpose siya ng 14.5%. Doon po sa mga affected sa Ciudad Canaga. Pag-highest attack rate po, San Isidro nanginginit po. Base kaya po sa population, saka sa area, sa lugar po, and sa lot area, sa area po, barangay, kung wala na siya kadakulan saka sa population. And number 1 po San Isidro with 9 cases. Followed by po by Kararayan, Bang Norte, Tibuton, Tabuco, Grande, Triangulo, Pacol, and Pequeña. And also Peña Francia. And na po top 8 ang barangays. For the month of July lang po, sa Kararayan po ikaw na-identify na apat, confirmed positive po yan, San Felipe 3, Balatas, and iba pang barangay, Bagubay Sur, Balatas, Grande, Pequeña, Del Rosario, Pacol, San Francisco, San Isidro, and Tinago po, may 1 case kita. So yan po ang may hiling taigdiyo, number of cases kang gantirong barangay. And then yan po dyan attack rate kung sa pinakahalangkaw sa percentage based po sa total population sa cases. Kung i-compare ta po ni kan 2012, ito kaya pong outbreak sa Ciudad Naga. Dyan po nagkaga po kitang intensified na activity na kung saan po talagang ginibuang paagi na mai-lower na po ni the following succeeding years. Ang pitatakot na lang po kunyan, 5 years na po. Usually ang trend po kaya nataas na naman after 5 years, 4 to 5 years. So may ding na po ang 2016, ikaw kita 207 cases for the whole year. Ngunyan po ang July pa lang kita, iwan na po kita 235. So definitely higher na po siya as compared sa last year. Hindi po sa 2012, kung nagkaw kitang outbreak, iwa po kitang 7 mortalities. Sa ngunyan po, ang 2017, sana may po kitang mortality. So, yan po mahilig ito by month. Halangkaw, ang nag-lower lang, baba lang po siya kan July. Pero kung ihiling na po, lalo na kay April, talagang halangkaw na maray po ang kaso kong dengue sa Ciudad Naga. So by barangay po, nahiling sa after ini na ang kuyan po, ang chart ini Kararayan po pinakalangkaw, followed by Pequeña. Ang Pequeña kaya po, dako lang na rin population, talagang ang risk na magkaiga po affected or magiging infected kang dengue, halangkaw po. San Felipe, Pacol, yan po mga halangkaw at congested, si mga congested na barangays, Triangulo, Del Rosario, including Grande. So by mobility week po, mainit ang frequency saka ang percentage. Ang mainit po sa comparison ang mobility week, clustering po ang cases, MW po mobility week yan. Talagang lalo na po na yan na naglawag ng August, iwan naman po kita na-identify ng mga positives na sa dengue. Okay. So yan po, so far, yan po ang updates sa dengue cases. Ini po, mamanibang paagi para ma-spread po ni sa mga Nagueños po is through by mosquito bite na kung saan po sinamok na Aedes aegypti, nakakagat din sa pasyente na carrier or positive sa dengue, makagat naman ng iba. Yan po ang mode pag spread pag dakul po kang kaso. So dapat po, since inaagad may participation ng barangay, mga health workers, sa kayang pong mga residents po ng barangay, natabangan po, magtarabang-tabang kita sa pag-implement, lalo na pag-prevent, pag-spread po kang kaso kang dengue. So dapat po mahali ita, ma-eliminate po aning mga carrier ining Aedes aegypti. Dapat ko lang po dengue ang darakan Ipo pa ning dadarakan Zika virus saka
chikungunya. Thank you very much, Doc Butch. And now to discuss to us the interventions being made by the city government of Naga, we have the Honorable Mayor, John G. Bongat. Maray na aga sa tuig agabos. Enot, salamat po sa mga pag-iribata sa media, lalo na sa Naga City Hall press corps sa pagtabang po sa information dissemination and education sa tuya pong mga konstituente sa barangay. Aron taman na ang gobyerno lokal kan syudad ni Naga, igo po mga konkreto mga lakdang para po masugpo ang dengue. Ang talagang pig recommend kang DOH, iyo po ang search and destroy. But sabihon na hanapon ang mga breeding places o areas kan mga namok. Taday mo man bistado ang namok kung dengue carrier o day. So gabos na namok yan talaga ang target. Kaya ang search and destroy bali po ang pig mobilize na po every year ang BHW. Actually we have additional honorarium for BHW. Ninhuli po ta sinda po ang naga-house to house, naghahanap ka to may mga na titipunan ning tubig aro ka mga lata, mga rida, tapos papaharali po sa mga harong ito bagang practice kadto na malaag ning rida sa ibabaw kang atop na pampagabat iyan po titipunan po yan ning tubig na pwede maging breeding ground kang namok. Pero kayan itong continuous fogging operations duman po sa mga lugar na talagang base po sa datos kang City Health Office, talagang yaon po ang presensya kang dengue carrying mosquitoes. Ini po labo-labo taarang tama po baga na 21 days man lang ang lifespan kang namok 28 days ang lifespan. So kung nagpuuna po ang fogging mga pirang bulan naman poon pa baga kang April itong pagpa-meeting February iyo. Bali train na po ang mga BHW ta. Lagad talagang syempre labo-labo man po ang ginigibo kang mga barangay health workers para po talagang haranapon ini mga breeding areas na ini. Bali kung kung mawarain yung mga breeding areas, after 30 days kung talagang labo-labo po ang fogging operations sa 27 barangay kan syudad ni Naga, pati po sa mga eskwelahan na kung saan gulpi mga aki taron tamang baga na base po sa statistics mas vulnerable po ang aki sa dehydration compared po duman sa medyo nakakaedad. In fact, ang datos na po nagsasabi na mas gulpi ang mga biktimang mga aki compared po sa mas nakakaedad. So, yun man po yan ang padagos na ginigibo kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga. So, every month, nagkakaigo po ng assessment para mas matutukan itong dapat matutukan po kang sa tuyang mga barangay health workers tapos po mga pag-iribata sa City Health Office. So, yun lang po yan. Thank you. Thank you very much, Mayor. Ganyan po, maduwan na po kita sa mga hapot, ka mga pag-iriba sa media. Isa po ang irat na mahapot. Good morning po, si Joel sa brigada po kay Doc. Ano po, Doc, sinahiling tang mga rason tano po naglangkaw po ng siring kani po ang kaso tanin dengue di sa Naga City. Thank you very much. Ibo, kayo po sinasabi seasonal ang pagtaas ng dengue every time na tag-urana.
Paglaog na po ng May, June, July, nataas ang kaso. Kailan po ngunyan nahihiling po sa base sa report, sa monitoring, sa assessment mo. January pa lang po, iguana kitang kaso kan dengue. Yan halanggaw na ang mahiling na po ang statistics na talaga iguana ng kaso. Ikadwa po, sa pagtaas pong ini, baka iba po nagpabaya na dahil nagayo kayo po medyo naapektuhan yan katong pagkaigwatang outbreak, medyo naglinglin na ang mga sa community. Kaya po liwat mo pinapaginomdom sinda, lalo na yung mga nabanggit ka po ni Mayor, itong PHWs na pigmeet na po sinda giraray, nahaliw giraray po itong mga used tires na bigang sa atop, tayang pinitipo na yung tubig. And then po baga itong pagtakop sa mga laton, pititipunan tubig. Sa po yan, sa kahaliun mo na po ang mga flower bases sa panahon mo yan. Taday po advisable may mga flower bases. Ito po sa mga suro, lata na pititipunan kang tubig hali sa uran. Tamahil po, halos sa punapon nag-uuran. Mahalila po ang breeding area. Mababawasan po ang mga carrier na ni kang dengue virus. Melvin? Morning, sir. Sir, sa Barangay Dinaga and Lerma, 0 cases kita. Totoo po yan. May po kitang identified or reported cases sa 2 barangays na yan. Anong rason kani, sir? Data may hinagad na igwasinda. Pero ano ta, kasi kung igwasinda ning good practice na mayo sinda, baka itong duman sa mga halangkaw pwedeng may adapt ninda. Ipo, bali di sa sabi na pong good practices sa barangay. Yan po dyan na ito bagang pagrarabus every Saturday. Kami na po sa mga barangay officials, sa mga barangay captains. Ito po pag-organize kang 4 o'clock habit. Yan paglilinig po sa palibot kang harong hapon-hapon. Pati sa mga schools po, bago nag-opening, nagkandak po itang fogging sa misting operations sa mga public schools. So, yan po, pwede implemented yan na paglilinig din na mahali po ang breeding area lang po ang pigahagad mi. Na mahali yan, mga pigtitipunan tubig, lalo ng clean water. Dagdag lang ko ako, Melvin. Bali ang Dinaga and Lerma, mahiling ta na kataid kang salog ano. So diyan kaya sa 2 barangay na yan, okay ang pagbulos kang tubig gali sa mga drainages pasiring sa salog. Itong sa Lerma doon baga sa may barangay hall. So permi siya naghihiro. So it cannot be a breeding ground for mosquitoes. Ano siya naghihiro. Sa Dinaga, Siringman, mayong gayong ano dyan, ang elevation kaya kang mga ano dyan, kang mga drainages, talagang haros bulos talaga sa ano yan, sa salog. Kaya mayong stagnant. Unlike sa mga mas darakulang barangay na pagharayo na sa salog, medyo sa may day naghihirong tubig. So, yun man yan si standing instruction ko sa City Engineer's Office na gabos na mga drainages sa mga barangay talagang idiklag para siguradong malinig tapos naghihiro ang mga tubig pasiring sa mas sababang lugar. So, sa paagi kayan, day siya magiging breeding ground kang mga namok, pero kay po di ang bilog na kooperasyon kang mga punong barangay, mga barangay councils, tasindaman ang yaon sa barangay level. So pagsarabay sa bayo na lang ang pagtarabangan kan mga barangay para marikas po ang satuyang pagsugpo kan dengue. Pero kaya ito may tatabang po mismo kan mga harong-harong. Sabi nga ni Doc Butch, kung igwa kita mga lata dyan o kung ano man, iara po na po yan, mga bote na titipunan po ng tubig, mga soft drinks baga, kung minsan mga baseyo ng soft drinks, may nito sa mga harong, ipalaod na po, tangarig, maski mag-oran, di matipunan ng tubig. Pero kaya, ito baga mga, may hili baga minsan ng mga harong-harong, nahiling ko po na ito mga ornamental plants na yaon sa tubig. Ang tango na po yan, haraliun tango na po yan. Haraliun tango na po yan sa harong data aram, yaon na pala dyan si dengue carrying mosquito na imbis mawara, pigtatabang tapang maggulpi.
sa paagi po kang breeding ground mismo right in our own houses. So pinarani mo pa si namok sa laog mismo kan sa imong harong, that poses danger to the life and limb of our children, especially and of the members of our family. So iyan po, kabali man yan sa search and destroy operations na ginigibo and education campaign kan mga BHW sa 27 barangay kang Syudad ng Naga. Morning po. Morning po. Kapag po daw po kay Isay, kinukonsidera to po ba ining alarmist ining kasong ini sa alarmist sa 25 barangay? Based po sa statistics, data sa pag-alarm po, dapat maging aware po kita, mag-conscious ang residente Canaga na ini po nagtataas. Pero kung masabi pong outbreak o data po kita pwede kayan, may computation kita, may percentage guarantee. So, iyan po, data na halatunog para taas. Kunyan palang gibuhan na po. And since January, February po, naghihiro na po kami. Kaya nailim nag-control. Kaya lang po, siguro na kita makaiwas ta halos aral daw nag-uuran, favorable na maraming po yung magdakultan. Sarong namok po, pwede magsugok ng mga 300. Sarong kaya tulong beses sarong sa life cycle, mabreed yan. Ang kabaga po kaya nagiging babae, ang nakakagat po sa tuya, nagkikarry ng dengue virus, female mosquito lang. Kararayan po with 34 cases, any special directive to the punong barangay there po? Opo, bali nag-coordinate man po sa mga punong barangay, pati mga BHW. And ang statistics pong iyan, nakuha po sa mga sentinel sites. Nagkandak na po ng fogging misting operation sa area. Pero dahil po kami nagkakandak ng fogging misting operation kung mangkaso. Duman lang po kami sa area na itong resident, itong pamilya, si Aki na nagka-positive dengue. Ito pong area ito pigukan mi. Para ma-eliminate po si mga adult female mosquito. Nataw po kami katong mga similar itong powder na panggada sa larval stage pa lang ginagada na ang para din na po maging adult mosquito. Kadagdagan po kayan, may mga instances po na nabibisita may man ang mga pasyente kunya sa hospital baga. Pero pag ginabot po, kung minsan, day pa lang nindaaram na tulong aldaw na may kalintura. Sabi mo nga ni, day na paghalaton na arog kayan. Sa first sign of ning kalintura, pa-check up po tulos para maobserbaran kung anong klaseng kalintura yan, kung ordinary fever o flu or talagang dengue caused fever. And may mga other symptoms po yan, arog kang dehydration, etc. Na day man po nag-aararam ang ibang mga pamilya, mga ina o ama. So, ang talagang permi po, pag naging meeting kami with the BHW, first sign of fever, na po tulugot, daroon tulo sa health center because our BHWs have been trained to assess, physical assessment kang mga may kalintura. Kung sindabaga, posible o pwede sir na leading to dengue o iba man na kausa. Igo po kayo mga tests kaya na dapat giribuhon para mapatama man ang bulong. Pero ang harmless man na pwedeng gibuhon is hydration. Dawa baga permitang pigisaray baga na pagparainom lang ngayon tubig. Because ang nakakaano baga sa dengue talaga itong dehydration, itong nawawala na ng tubig ang lawas. So dawa dengue yan o bako basta may kalintura. I think the first aid that should be done at the house level should be to hydrate. Igaw po mga maririkas lalo na pag-aki o na hydration, yung mga itong pigiinom na garo juice. ORS. Ayun, na lang po ni Doc. Po, manugod po sa symptoms, mga first two days, na fever po yan, bakuya po na lang kawon, moderate grade lang po yan, mga 38, 39. Dahil na po pagkalato na magka-rashes, usually naluwas ang rashes kayan pagpawara ng fever. May mga process po na ginigibo sa hospital, pwede mag-check ang platelet,
pwede ang dengue titer. So diyan po may hiling takon talagang positive. And then diyan na po ma-advise ang doktor kung kay pan i-admit o dahil para ma-monitor ang akit. Ito na po magkalato, mag-bleeding, mag-nosebleed, mag-gum bleeding. Medyo delikado na yan. Ito pong pang-rehydrate, ikaw po kita available itong ORS o result sa mga health center. Pwede po sa magbakal itong Pedialyte o pwede nga po tinatang Gatorade o pitataan po yan pang-rehydrate lang. Pero dahil po magkalato na mag 3 to 4 days. Na-check mo po itong mga mortalities na occurred na encountered na kan 2012. 3, 4 days, 5 days, saka po dinadala sa ospital pag rutos na ang aki. So, data po pagkalatong yan. May mga health centers po kita, may midwife naman, pwede mataon antipyretic, pwede po dalaw sa iba-ibang hospital sa Syudad Dinaga. Doc, good morning. Itong mga lamok po ba, mga dengue carrier, ano yan, may possibility ba or may possibility po ba na talagang naglilipat itong halimbawa lamok from Calabanga nakakabot sa Naga? Halimbawa lang. Posible po yan. Kapag nakalawag yan sa transport vehicle, makakabot po yan hindi. Mahali sa Naga, pwede makakalat po. Tayan, dahil naman maaaraman po kung sa inyo nakatarago. Pero ang favorite pong lugar kaya mga Aedes aegypti, medyo malipot saka madiklum na area. So makatarago sa mga transport vehicle, definitely makakabot yan kung sa inyo lugar. Okay, good morning po, Mayor and Doc. Aram ta po na at least ang naga-aware kaniyo pong dengue cases. What about ito pong ano-ano na po itong ginibong intervention kang city? Kasi di ba igwa kita mga evacuee from Marawi? Ano po yan? Nataon na basindanin warning? Actually, sa meeting, sabi mo na yan sa Inda. So, aware na sinda na igwa nga ning medyo high incidence of dengue. Actually, ang dengue bako man lang diyo sa Naga, entire Bicol region. In fact, garo sa iba pang parte kang Pilipinas, nadadalan tamang baga sa TV. Talagang igo pong halangkaw na dengue incidence. Ang importante po digdi, talagang day po maguntok ang barangay, pati ang gobyerno lokal sa preventive measures. Mas importante po ang preventive kaysa itong curative, itong reactive, proactive ang ginigibo po niya. Itong day sinda magulpi, day magparaaraki, family planning na po ang ang mga namok sa paagi kang paghali kan sa indang mga motel. Ang motel kay ininda, iyon na po yan mga tubig, yan stagnant water. So yan po ang dapat likayan. Okay, last question sa dengue before we move to other issues po. Sir, ini pong sakaling may mga pasyente kita mag-dyan sa hospital, sa City Hospital, ano po ba, ready ang City Hospital sa araw kayo na cases? Kasi po, okay lang kung afford itong mga taong ito na madyan sa NICC and Mother Seton. Ano po ang City Hospital, sir? Ang infirmary po, City Hospitals, BMC, halos ready po yan. Pasabay na abot na kaso. Including po itong mga naka-reserve na blood just in case kayo po ang po mag-transfuse yung platelet. Available yun anytime yan. Kaya na kita nasakitan maghanap ng mga dugo kung kinagayapan mag-transfuse. So naka-ready po yan anytime. Kaya ang advice mo lang po, dahil na para pahaluyon na rin tulad sa clinic, sa hospitals, para ma-check in po mga pasyente. Dagdag lang, ang mga hospitals kaya very parochial ang knowledge ninda about statistics. Ang aram lang ninda itong pasyente ninda. So ang ginigibo po ang City Health Office, naglilibot po sa mga public, government and private hospitals to get data on a monthly basis. Tapos pigi-inform po ang hospital na bako lang sa Indo yan. Nangyayari ba ang pagguna ninda? Sinda lang igwa kayan o di po sa ibang hospital po kayan. We provide them with with itong datos sa pigpiling sa Indo, po provide po yan sa gabos na government and private hospitals, and kino-collect pa at the same time kang City Health Office. Bako lang yan hali sa BMC and Naga City Hospital and Naga City Infirmary sa Carolina, kundi pati sa mga
sa mga hospitals. Iyan ka po sa datang iyan. Kaya yan, that is inclusive of all cases and incidents na nangyayari po sa interong Ciudad Ninaga. Sa kunyan po na nagtataas ang kaso, weekly po kami nagko-collect ng data. Weekly po kami kunyan, kaya closely monitored po yan. Pa, bali weekly po ang collection. Okay, so other issues? Dengue pa rin po? Or no? Okay, other issues po. Good morning. Nasa news po na ang Pilipinas #1 sa HIV/AIDS sa Asia Pacific region. So, ano pong sitwasyon ta digdi sa Naga City particularly? Sa Bicol region po, #1 po Naga. Naga City, sa Camarines Sur po, pero sa Camsur, Naga po ang nagkukuyan kang cases, mga 56 cases po. Po. Pero po, ini po, magayon man ang coordination sa tuya ka ng mga confirm sa mga nag-positive na cases. And ikaw po kitang dedicated hospitals na ma-address ka mga pasyente inita. May time, reaw na po yan dito sa Naga or sa ibang lugar. Pag nagmamati po yan, dapat atamano, alagaan mong ginaray po yan. May dedicated kitang room sa Bicol Medical Center, Damandabi. And since arog po kang pagpun, kadaklan po kaningon yan, male manggiraray. 98% male po ang affected ng HIV. May data po kayo sa number of cases. Statistics po. Ikaw po, kaya lang, sa Naga City po, may mga more or less, mga 58 cases kita. Kung ang pighapot po mode of transmission, apat lang po yan, through breastfeeding, unprotected na sexual practices, paggamit po ng mga used syringes, needles, duman po yan sa mga drug users, and blood transfusion po. Itong not properly screened blood, so apat po yan. Sir, arga tong sa reaction ni Mayor. Sir, i-qualify na lang ining pagi #1 kang Naga. Not si date of collection kang information kay niyo. Second, ining 58 cases na niyo, digdin niyo na ako or paano si pagkolekta kang datos kay niyo? Ini po cumulative, ano? Since the start, kanag po ng pag-identify ka ng mga kaso, ini pong reported na ining positive igdi sa Naga, dyan po ni extra ka ng blood for HIV testing sa laboratory po, accredited po sa Tuya Medtech to conduct the test. Tapos pinapadala po yun sa Manila for confirmation. Doon po nabalik ang result, pero may pangarap po yan, coded lang yung gabos. Diyan ay hiling po kung si say talaga si positive, si confirm positive, tayo nga nagkukayan po nabalik na negative pag confirmatory. Importante po may confirmatory testing. And then po, once na nag-abot yan, ang karak lang po kanina affected na mo, OFW, sa luwas po Naga, kadaklan na kukuha. Na-ID na lang po, tataga Naga, misagani po, ina-address na lang sa Naga. Ini po, bigli-refer ta po ni sa BRTTH, sa Albay. Duman po yan na ibuan na schedule, igwa naman po kita baka mga bulong na antiviral na pigtitest. Tapi iwasan na po dyan pag HIV positive ka na mag-dive o magbagsak ang resistensya mo. Sige mga antiviral na pigtatao. And then pag may mga problema sindang medical, duman ta po pig-refer. And nag-assist po ang City Health, minsan po pighatod tayo duman, minsan 4-5 ang kaso po na napacheck up, pighatod na po duman. Apo. Sir, ining 58, hain na ining yan? The 58 cases, di monitoring kang sa inda. Since i-coded ini, di ba? Coded ining 58 na ini. Oh, so aram yung po kang metric, aram kung sisay, kailang without naming names, sir, itong monitoring, itong mobility ninda, itong advice ninda, every now and then na dyan, nahagad assistance sa to, magbulong pang ordinary fever o ano po, pitatabangan na yan. Pag kinakaya po, hindi kong fine, pag-refer ta po sa BRTT, sa BMC,
pagkaya pa ni-admit. Taga pong dedicated area, may dedicated room para sa araw ka mga kaso. So, they are monitored. Iya po. Thank you, sir. Iya, saka may existing ang City of Naga, Naga City AIDS Council. Funded dyan, iyan na nag-kukaya sa mga IEC campaign, mag-monitor ka mga kaso. May update po duman sa planong itong facility sa BRTTH na maidara sa BMC. Are you closely coordinating with that po? Iya with the po, plano, BMC? pinaka-plan po yan na ilipat igdi. Araw may pika-cater man sinda, iyang catered man ninda sa Sorsogon, mas bati igdi man po ang Cam Norte saka Cam Sur. Within this year po? Dahil ko lang po masabi, under yan sa project program ng Department of Health. Wala pa. Yeah, may ano lang ako pahabalan kay Mayor. Mayor, nabanggit mo kasudma na plano magpatugdok ang city government ng convention center. Any details po sa Iyo. Bali, ang kami kay baga mga opisyalis kang Naga, may nagdumang kami sa vegan, tapos nag-igwa ng sisterhood agreement. Saro sa pwedeng arugon kang Naga sa vegan, itong pagpatugdok ninda kang sa diri nindang convention center. Bali kaya, pwede man kaya ang convention center gibuon kang pribadong sektor, like mga hotels, pero didike sa Naga, ang mga hotels nagpagibosinda, itong tama lang ang pakadakula. So the conventions in Naga could only accommodate up to 1,000 participants. Kaya itong mga mas darakulaon na convention data na host daw gusto ninda digdi, ninhuli nga ni mayo kitang mas dakulang venue. So to address that particular void, pinagmaray kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga, pigkaoryunan po kang ehekutibo, ako kang sangguni ang panlungsod na patabang na sa vegan. So ito pong template kang vegan para makatipid na kita sa architectural plans, sa engineering plans, plumbing plans, electrical plans. Ito po ipapadara na po. In fact, si Perspective ipapadara na, although externally data man naarugon si itsura sa luwas, pero itong floor plans pwede tang i-adapt na lang para makitang gastuson sa iba pang mga mga plano na pwede na siya nang i-implement digdiyo sa tuyang syudad. So pag matapos na po iniyo sa level kang City Engineer's Office, magkakaigwa po ni pag-urulay kung saan kita ma-source kang funding. Ini kaya maray man ini yung investment kang syudad ni Naga. Pero kang masisimbagan niya itong kawaranta ng dakulang venue, magagamit pa siya kang sarong lugar diyan sa Almeda Highway. Malaag ito diyan ning Educational and Government Center. Ilalaag ta dyan ang future site kang iyan ang magiging future site kang City College of Naga. Igwa ng mga plano, gabos. So itong convention center na may mga small conference and function rooms features, magagamit po yan kang City College of Naga on a daily basis. Tapos magiging commercial po ang bako tong front kundi itong sides, because it is along Almeda Highway and very near Robinson's Place Naga. So garo naka-integrate po siya duman sa muknata na Almeda Highway Development Project. Kabarali na po yan duman sa sa mga plano diyan po sa lugar na yan. Capacity po kay niyong convention capacity center? Mga at least 2,000. 2,000. Ang itong pinakadakula na na 2,000 convention hall. Mayor, September na naman po, dagsana naman ng mga tao. So, traffic, of course, we're expecting it. What happened po to our wharves po duman sa Naga River? May plano pa po ba to make it operational?
iyo. Actually, na ano lang siya, itong river transport may ongoing project na naman ang DPWH for the continuous dredging. Ang nangyari kaya, si first phase, pigirilid lang si daga. Ngunyan, riyaon sa gilid. Although, nagtaragas naman, kung gusto talagang medyo maiwas-iwas ang river, bali, anon pa to, dapat mailuwas sa river. Hararom lang dyan, duman sa first phase, itong tahaw. Si gilid, dumaninda, tarambak, daigaro to pwedeng haraliong gabos during the revetment, at naging agihan ka itong mga amphibious bako, etc. Naging, itong mga trucks, na naggaramit po duman. So may pa pong pag-ulay with the DPWH or the LGU kung rin matatapos and the plans po for the wharves or the river transport? Ayo, bali pa-finalize na. Mayor, last weekend po may movement itong dating Save Pirang Tristo. Basta ito. Now they have another campaign po. Although sinasabi nga na magiginibo along San Felipe and Magsaysay. Ngunyan po, they're pushing for yun nga ni call para duman sa replanting and igwa pang mga masisave digdi sa Concepcion area. Ano pong take ang City digdi? Are we supporting the movement of this group or by this time we have a different stand? Iyo. From the very beginning, talagang supportive ako dyan. In fact, I was one of those who opposed the cutting of trees along Maharlika Highway, katong 2012, 2013. Taigwa katong funds baga na i-download na nga ni sa DPWH for implementation nga ni sa widening nga ni ba kang Maharlika Highway. So medyo oppose ko ito, tapos sabi ko ang i-widen ta na lang ining Almeda Highway. At at least at that time may pamanagayong darkulang trees. Pero ang Almeda Highway kaya is a city road. Day pa siya turn over sa national government through the DPWH. Pero ngunyan nagtugot ang DPWH to turn it over to them. May mga may mga documentary requirements like title kang city, donation kang road in favor of the national government para po ang ma-maintain na kayan, iyon na po ang ma-widening kayan, iyon na po ang DPWH. Ngunyan, hindi po kayang halawig na proseso ang inagyan ining sa Magsaysay. Aram tamang baga nagpasar ning resolution ang sangguniang panlunsod na sa gabos na national roads to avoid the same problem na namatian ta kadtong Glenda na haluyon nakabalik si kuryente ta Glenda 2014 ay 2015 tapos nautro po kang 2014 tapos kang Nina 2016 na saro po sa na-identify na kung taano ta day tulos na ibalik ang kuryente, si mga telepono, si internet. Iyo po si mga ito aning mga kahoy nga na nagbaragsakan po sa mga highway and national roads. Kabali na po dyan ang Magsaysay, mga yan nga ning mga national roads sa digdi po sa Syudad ng Naga na duman man po rayaon ang mga linyang iyan. Nagpasa ning ordinansa ang Syudad ng Naga pero bago po nagpasa ning ordinansa which is also public knowledge, may man baga nag-oppose po kay ito. It's all over the radio, all over the TV and the media na igwang pig and it's on live stream. We never heard any opposition. Pero kayan, nagbarabarangay pa po ang mga parishes kang Naga. Through headed by the parish priest of St. Jude Thaddeus, Father Wilmer Tria, na it's high time kadto baga urayam-uyam na nga ni dyan sa di nakakabalik si wifi, si kuryente, etc. Na it's high time na ipatama na nga ni na ang satuya pong mga ang kahoy na dapat kung tama ilaag na sa tamang lugar. Nagkaigo po ni mga resolution ng mga barangay. Nagkaigo po ni barangay consultations.
So day ko aram kung taano ta day sinda nag-aram. Although, okay man, I mean, siguro day maninda na baritaan. Pero bako man tong basalan nagpasaning resolution ang sanggunian. At the height of all of this recovery and bouncing back by the city government of Naga, tapos trying as much as possible to lay down a very sustainable solution. Ta kung magbagyo giraray, kung di kita magibo ng medyo sustainable solution, mauutro na naman baga. Iyan pag the same problem, which is very detrimental sa bako na sa convenience ta na mawaran kitang kuryente and komunikasyon, kundi it's also detrimental to the local economy. Because communication and electricity are vital components of doing business. Kung day po nag-business, day sinda maka-operate ng tultul, maralangkawan po ang presyo kan mga barakalon. May pong mababakal because of the law of supply and demand. So kami kaya, sa party man kang gobyerno lokal kan Ciudad de Naga, kami, itong pigihiling mi itong pangkainterohan po. So it doesn't necessarily mean na na kami, anti-environment bako po. Dayman, it is unfair to tag us or to label us as such. Nagaro, pira na lang ang maray. Dayman baga unfair man na maray. Kumisan nga ni, day naman kami nakakasimbag because we are being bashed. Especially me. Na bako man nga ni kami ang nagputol kayan, DPWH. Why don't they bash the DPWH? Bakong iyo. Nagkataon lang kaya na bakong elective. Dayman lugod araw kayan. Mili palan elective ako, yaon sa kuya ang bashing. I should be carrying all the burden. As DPWH justify, not the LGU. Tasindaman ang may kagustuhan kayo sa national roads. And it was duly approved by the Secretary of the Environment and Natural Resources, si Secretary Gina Lopez pa kang panahon. And it was gabos man ng mga compliance mechanisms dapat iutob man kang DPWH. Do you think, sir, it is needed for the local government unit to ask for their opinion duman sa planning, ano yung development, greening development along Magsaysay area? Actually, kabali nga ni isa sa mga proponents man ninda o advocates, saro nga duman sa mga aki kang landowners dyan, man siya duman sa meeting, right away nagpatanong kaming ning 5,000 trees baga kang June 17 sa Panikwason. Gabos po nagbarali, day ko aram kung nagbali sinda duman. City Government of Naga po ang nag-initiate kay ito. Yaon ang mga estudyante, yaon ng gabos sa sectors, more than 2,000, planting 5,000 trees sa Panikwason. Tapos, nag-issue ako ng executive order para po magkaigwa ng pag-urulay kung paano na po talaga ang regreening kang Magsaysay. Mayor. Sir, haranin na po ang Peña Francia Fiesta. Status po ka mga traffic lights sa Naga po. Traffic lights, as promised, nag-procure kami ng itong mga timers. And they will be installed as soon as they have been delivered. So we're expecting na before Peña Francia siguro mai-install na po yan katong supplier. Other questions po? So, Melvin? Itong sa convention center na ihapot ni Miss Miles itong capacity, pero itong projected cost kang pagpa-construct kung igwan na pagkita to. Bali, nasa engineering office pa. So, si detailed engineering. Madepende kaya kung lalangkawan ng atop o medyo tama lang langkaw. Dako lang kaya ito. O ang finishing simple lang o saka na ang maray na finishing.
We're flashing po the perspective of the vegan convention center na Ayun, ang problema guys yung they keep on bashing, especially me, sa Facebook. May sisimag mo na yan. Problema na Pero siguro mas maray ongoing pa. So, no more questions po. Thank you very much. To our friends in media, thank you very much, Mayor John Bonga. Thank you very much, Dr. Butch Borja. So, we'll have our breakfast. So, thank you very much po. Salamat po.